Hi guys, welcome to the channel. Today's video is I'm gonna talk my story on why I decided to create a YouTube channel. And actually, it's been like 5 years ago I started this channel, and it was only a vlog. It lasted like a few months, and then I stopped, and then I'm back. So, dito yung naka-decide sa ko ang kay ako magud na ako 5 reasons nga I wanted to build this channel. I hope na maka-decide po mo na sa akong reasons na makabuhat mo mong channel sa inyong kagalingon. So, number one is I just want to enjoy kay namo kay time yun nga kanang say maburing ko sa trabaho ba as a freelancer kanang mura bitaw gusto ko lain nga habit kay murag na so man ako gym pod and I wanted nga new bitaw sa kuha. So ang muna na lang po is kanina po na kay YouTube channel na kay mga videos nga nirecord nimo is what if in the near 5 years from now, 10 years from now, matigulang ka, so nakay malantaw-lantaw nimo kita na sa imong anak, kita nimo ang mura si journal ba, so commentary sa imong life. So kung mo mabato vlog po yeah, that's number one. And number two is mo pud ni ang rason nga no govern ako heart na mo share is I want to help mga uban freelancer, labi ng mga baguhan diya. I've been there na I wanted to know about working online, and na ako'y na-adyo ko'y gina idol sa una si Lloyd. Nabi niya si Lloyd mo din ang idol sa una online kay bago pa jud ko wadyo kay hanaw bitaw siya jud nag-adapt sa kuha. Siya akong naimong mentor, so I really wanted to help more freelancer to be successful in this field, to have a client na long term na hindi ko tao kay ako nakagid ko sa unang client is man ang kontrata pila na ka bulan ako isa client kamango ang client pa, so dahil mo galing na mo although nalad ko sa una which is na 4 years ata to nga kamango ang client sa Upwork, and then such time na I met two client till now na work ako 4 years na ko siya ha, and sa New Zealand is 2 years na, and it is a long term. So doon po mga so really wanted to share what I did kay gi-bless mo na sa Ginoo yung mga knowledge ko ba, so share to sa inyo. And sa katulo is to fix my weakness, especially on talking to the stage. Mo dito ako 37 years old na ko. I really wanted to master how to talk on the stage. Masuyan ko sa uban sa mga workshop. I really wanted to talk with confidence. I actually read 2 to 3 books about speaking, pero I really wanted to fix that. So by facing in a camera, I'm sure God willing, confident ako ang self. I really want muna ang skill na gusto din ako i-build. Top 3 skills na ako. Wanted to be confident on the stage, confident in the camera, and a lot of people looking forward to kung I wanted mo dyan akong plano kung namugsok ma-feature po 10 years from now, 5 years from now, kay Will Sino. And number 4 is I really wanted to challenge my creativity. So gusto kong magbuhat og kanang I'm a huge fan maglumang movies and cinematography. I'm currently learning it, how to be creative, like kung sa pag-angle sa camera, kung sa mga the way ka mo express sa imong work sa video, and yung siya art sa paglantaw. And number 5 is I really wanted to leave a legacy. Hindi ko ginahan nga kanang ito wala na po sa kalibutan. Si Eng katong freelancer na what future kayo ng freelancer lawas ba kaya gusto niyo kung wala man ako dali na ako mabili ng tabangan na ay kaya nang kagin mo kalisod kaya dito kalisod kagin we lost our father patay mo 1 kaya may kubo mali pa may kutong I always said na mali pa rin makluto ng malibog sa manok nadubo na muna mali pa rin. I really wanted to help you guys and in my experience how I did it na ako karon in the will of God yun saan ko pag work out, and yeah, especially as a health food I really wanted to leave a legacy na
si John Tabangon, si John is, si M is yung good model. I think more na ang 5 ka listen ng production. I hope you guys learn in mga videos coming na ako, and I would be happy if you guys could subscribe, and yeah, looking forward for tomorrow's video. See you guys.